Hello guys, our vlog for today is taken in my place in the Philippines. They will show you step by step in planting peanut from the start, how they cultivate the soil, prepare the peanut for planting, hanggang sa lumaki ito at aanihin. So, let's see how. Ang nag-aararo po ay ang aming kapitbahay na nung buhay pa ang aking tatay, siya na po ang katiwala sa bukid. Siya po ang laging tumutulong sa amin ngayon. At ang kalabaw na ito ay dating pag-aari ng aking tatay. Ang peanut o mani ay hindi alagain. I mean, once na itanim mo na, kung meron man tumutubong damo, you just pull out. And then, umaasa lang sa ulan. Hindi kailangan na diligan or water them every day. Alis to kamlaan. Di kadlaad da nga pinagmula. Apay kasi magdayaw. Naapaw, wow! Nagure ka bala yan tapabaribaran pa. Dapat ko lang ng tugay magkuhan. Dublim lat na na bala yan. Ang muna paigid daw. Madi. Marig ang kabuti. Madi haampay kid madi no naigid unay. Dublim lat na tayo. Imula nga manay. So, this is how they crack the peanut and improvise one para hindi madurog. No need to use hammer. Tulungan na ko na jem. Siya po ang aking nanay. My pretty mother. Peanut. Oh. So, it's planting time. This is how they do it. Naku na yigid-igid at amyanan ng tanong tapag nanti na lumahi. Oh. Amam. Ayo na ka mo. Nempel nakalalain ka or tagtagargar tayo ma'am. Sino? Dito. Kuun lang ang tigtigargar. Ada. Yan. Paspasan mo ini. Paspasan mo. Nagtikat po sa kuha sa Nicolas di kalmang ngayon. Napang ka? Naslop kami din na alala dito. Ay, umay nakalangkon na. Pinay papa na. Nang naman damdaman. Ay, Nakalat. Lampong tumalang. Tumigat ah. Wala. Ada po na yun eh. Ada. Alamang ko. Wala. Saglili malata nga kasugaw. Dati
Nataratas ako si Juan. Ay, si Batog Mau. Yung taguray. Masugat si sa ima ko. Wala pala nga ako pa. Basit ko narigat ang gabot no pa. Pagi ang bilis ko. Karewa ko kung mabing. Ito. Ay. Mag-iingat yan po na kung makita nagmumula. Dapat na nagtuloy eh. Imula dah. Oh, dati sila basna. Mama So, ito na ang harvest nila. Ang ginagawa nila, separate yung binhi for next year, next planting season, at yung the rest, ilalaga nila or pangkain. basta ka. Metal, sama lang naman. May kung naman. Isang pulot, isang takal. Ang dapay. Sige ba? Nahihuna na agad. Ay, basit na yung nagtayton malang. Tapos na samit. Nagadol. Nakasamsam Lagyan ito. daw ng asin para matamis. Hindi naka-play.